What's up mga ka-vlog? Ayun. Saan tayo pupunta ngayon? Marigos ka mo. Maliligo kami sa Matalakitik. Tama? Maraming itik. Doon sa Swal. Maliligo kami ngayon dahil birthday kakapon. Yan. Celebrate namin ngayon. Doon sa ano? Extend. Maraming itik. Face mask. One. Itutour namin kayo. Kami yung magtutour na hindi alam kung saan nadaan. Falls ba yan? May tour guide tayo. Falls. Falls ba? Falls? Tsaka may tour guide tayo mamaya. Ano sabi mo? Oh yeah. Are we talking about losing control? I'm gonna show you how we lose control, baby. Watch this. Look, Marty Mark. Watch the way I start up. I've been going hard, but I can go way harder. Every beat I'm on, yeah, you know that I slaughter. And I'm always looking gorgeous, chilling with somebody, daughter. Yeah, she love it. Ito yung sasakyan natin. Iling nga. Ay, iling nga ikaw. Bundok. Ay. Ano na? Siyempre, nasakyan mo sa block para May enjoy talaga to kung ganito yung sasakyan mo. Ano ba to? Tama yan na yung kung saan. Negative ions. Diba tulad? Harap? Mas diya mas enjoy. Malalaksak pa. May pulis! Ano? Pulis? Kaya mo yung pulis. Nagasolvay natin. Dinig ng panya. So ayan mga ka-vlog, complete ang meron ngayon. Yay! Ito na kami sa pangalawang sakyan. Tayo natin sa sakyan. Ano to? Taklot. Di ba auto? Auto. Magdala ka ba ate? Asan yung... So ayan mga ka-vlog. Papunta na din ha. Papunta na kami na sa saan pa yun? Maraming itik. Madalang itik. Ay, parang kumuha ko natin yan ah. Ay, parang kumuha ko natin. Maayos. Tingnan nyo naman ang view. Ha? Pasok na pala. Ayan. Pakita nyo naman yung view. Ganda ng ganda. Sige mo tayo persista. Saan nagsista? Pagkailan sa palito.
Dapat daw kasi pinatay. Salon. Dito na sa falls, mga ka-vlog. Ladies first. Ayan, ladies. Ladies first. Una ng mga babae. Daddy! Daddy! Ayos ba mga ka-vlog? Masambula, may 10 baby. Buti pa si Bibi. Oo, di ba? Oo. Mas mabigat si baby kaysa kay Oh, intense. Sup? So ayan mga ka-vlog. Magkasama yung tatlong trio. Ayan, maglalakad kami. Siguro mga 1 hour. So 1 hour? 1 hour? 1 hour pa ba? Sinabawasan na daw eh. Oh, sige. Mga 30 minutes siguro. Ayan. So yung pupuntahan namin, tatlo daw eh. Talong station. Ayan, tatlong falls. Talong falls. Nanay, tatay, anak. Plastic natin. Doon tayo sa puno. Oo, tama. Mga anak mo. So, kayo mga bata. Kaway doon na. Akin na nga yung kape mo. Nahirapan ka maglakad dyan eh. Kaya nga eh, kunin mo yung kape. Pwede ko Yung kape mo na nakaipit dyan sa kilikili mo. Oo, di ba? So tignan na yung dadaanan namin mga ka-vlog. Hindi ako marunong dito. Paano ba ito? Eh, mag-ingat ka, baka malunod ka dyan oh. I'ma show you how we lose control, baby. Sakto lang pala yung paggamit ko ng jogging pants. So, ayan mga ka-vlog. Nasa ano tayo? Sa Bukiran. Bukiran po yung dadaanan natin mga ka-vlog. So yun, Pasanto na kami sa ano? Pasanto na kami sa hall. To let you know who's finna blow. Always winning, check the scope. I'm only losing control. Oh. I like losing control. dami namin. So bilangin mo nga sis kung ilang tayo lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mali 16. So 16 kami mga ka-vlog. Pero huwag kayong mag-alala. Ay, wala pala akong masawa. So trivia lang sa pupunta namin mga ka-vlog. Bali 3 siyang falls. And yung una, doon daw muna kami sa malaki. Ay, ito na ba na yung una? Mauna. Mga ka-vlog, oh, ito na yung mauna. Ayun oh. Kitang-kita nyo naman, lakas ng grabe yung falls oh. Oh. Tignan nyo yung mga ka-vlog, oh. Nagpapakahirap sila sa ganito pa lang. Wala pang pakyat to mga ka-vlog ha. Pero pagod na sila oh. Oh, di ba? Ang layo na nung kasama namin mga tour guide. Dala ko yung galon. Pag ako nahulog, pati cellphone ko mga ka-vlog. O tignan nyo yung struggle ng mga kasama namin mga ka-vlog. Tanggalin nyo na tsinelas nyo. So, ayos ba mga ka-vlog? Expect the unexpected. Oh, papakahirap yung mga kasama namin. Naiwan na kami. Kaya nga, dapat siya na nasa ano, dulo. Para siya may tagagulog. Pag ako, Wala na sila. naiwan na yung mga dayo na nga lang tayo. Matagal pa tayo. Ayun talaga eh. Try dito, yung mga. Oh, mamaya, pag nakurinyas ako dito, ay nadulas pala. GG tayo. Oh yeah. Are we talking about losing control? I'ma show you how we lose control, baby. Watch this. Look, Marty Mark. Watch the way I start up. I've been going hard. So ayan mga ka-vlog, paakya sa bundok. Tignan yung mga babae namin. Adventure.
floor?
Sumisigaw-sigaw na sila doon. Basta na ako lang. Marami tayo. Kaya pagpahinga ka muna. Sa buhay, pagpagod, pagpahinga muna. Uy. So mga ka-vlog, imagine. Ayan yung ano, dinadalo yan ng tubig galing sa taas, kaya medyo mataas-taas pa. Ang aming babaybayin. Kapuntang Bisay Falls. Matalakitik. Ayos ba mga kablak? Yung asawa ko, yung asawa. Asawa Wala ko. akong asawa. Diba? Pero mga ka-vlog, ano naging tubig? Sarap maligo nito mga kablak. Mga kablak, tignan nyo yung dadaanan namin. Kung kanina, pataas, tapos pababa. Ngayon, sa tubig kami dumadaan. Ito yung dinadaanan ng tubig galing sa Taas. taas. Kasi nasa baba pa lang tayo eh. Sa baba pa lang kami. Pero malapit na kami mga kablak. Konting Kimbot na lang. kembot na lang. Mga 5 kembot. Kaso hindi kami kumikembot. Paano yun? O, tingin. Ay. Aming pagligo. Ano to? Ano to? Ano to? Ayan. Ano yan? Comment down below kung ano yan mga kablak. Oh, so naiwan na ulit kami kasi in-install pa tayo ng kablak natin. Oh, ayos. May pamputol pa. Ayan, shoutout sa mga Shoutout sa mga kasama namin. Taga dito. So sila yung taga dito, taga doon, taga dito. tama. This is how it likes. So napakalamig ng tubig. Pwedeng ano ba pwede dito? This is how we do it. Oh, ayos yung kablak namin eh. Energetic yan. Oh, ano masasabi mo ating kablak? So, Kaya sa mga ka-vlog, kaliwat kanan. kaliwa kanan daw. Yung braso niya, mahirap masakit na. Hindi ka mawawala dyan mga ka-vlog kasi yung tubig, kung saan ang pinakauna yan, doon tayo pupunta. Kaya, baybay mo lang yung tubig. Oh, bye-bye daw yung tubig. So, kablak, hear it. Okay? So, yung mga kablak, Ay, pinapagkita mo kung ano. papahinga muna kami. Ang tawag dyan, kuya? Suso. Masarap yung suso talaga. Masarap yung suso. Tignan nga natin. Video natin. Ito, suso. Ay, hindi yan. Wait lang, huwag mo nga. Dami suso pala, no? Oo. Ito, suso, kuya. Oh. So, marami mga kablak dito nang kukuha ng suso. Alam niyo kuya? Malay ba? Ayun, dami. Oh. So, malapit na daw. Malapit.
Oh. Mag-ingat ka mga kablak. Nakikita nyo ba yan? Hindi pa kita eh. Tara na, malapit na. Pero maliit pa yan eh. Parang hindi pa yan yung destination natin na nararamdaman ko eh. Hindi pa. Dumiretso sila eh. Ay, dumiretso sila? Oo. So napakaganda nito mga kablak. Pataas na naman. And I think the first falls that we are talking about. Ay, English! Yeah! What's up, man? Yeah! Woo! Yeah! Woo! Hey! Woo! Woo! Yeah! So this is the first one. As you can see. So, ay mga kablak, dito na tayo sa ano. Pero dito tayo pupunta sa ibabaw kasi parang ano yan, parang swimming pool. So, try nga yung Swimming pool, oh. So nakikita nyo yung first falls that we are talking about lately. So this is the first and the small one that we are talking about. There's still 2 falls. Soy, wag basta-basta matanggal ng gamit sa baga. Okay, sir. So dalawa pa yung falls na aming babaybayin. So apakaganda ng flow ng water. So hindi kami makakaliko dito kasi as you can see, napakaliit lang nung space. Okay? You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That's he's why I choose you. You're the one who can make me happy. How you know you're in love when you come for the sea. Because we are the team, it's signally better than trees. Kablak, uumpisan ng ating unang kablak, yung pagligo. Inumpisahan niya na. So, malamig mga kablak! Malamig daw yung tubig mga kablak. Ayos ba? Ayos ba? Ayos. Tignan niyo yung kasama namin sa likod. Halatang pagod na. Sinupo na eh. Susupo na talaga. So yun, nagpapakasarap sa buhay. Sarap naman maligo dyan. Kami mamaya pa. Oo nga. Huwag mo munang enjoyin. Baka mamaya mapagod ka na. Wala na. Kaya mo yan ah. So, Hindi na lang kaya. konti na lang. I-motivate namin yung isang kasama namin. Hindi na lang nakaligo na ako. Susuko na. Nawakas, nalagay namin yung naibig pool. Ito ba yung una? Hindi ko alam kung ito yung una eh. Basta binanggit ko kanina, ito yung unang fall. Ha? Hold, pangalawa. So correction lang mga kablak. Pangalawa na pala to. Yung pangatlo, yun na yung pinakamalaki. Yung pupuntahan namin mga kablak. So ano, kablak? Update. Daming magpapatuloy na kami sa aming paglalakbay. So may
Hawak muna Bago hakbang. bago hakbang. Kasi, malay natin, yung hakbangan natin, yung hapakan, malambot pala. Tama, tama. Hawak na tayo. Kumbaga, solve mo muna yung problema bago ka ulit tumapak sa ibang problema. Oh my God! Wow! Oh, madulas! So, update namin kayo mga kabla. Napapalapit na ang aming masasayang araw. So, malapit na kami sa falls. So, yung mga kasama namin, Hindi pa. dahil iniwanan kami, Hindi ko sila. iniwanan na kami, naliligo na sila. Naliligo na ako. So, malamig yung tubig. I think Nag-yellow sa taas. it's worth it naman yung pagpunta namin dito mga kablak. Wow! Wow, kalaki Apakaganda. Napapalapit na tayo sa kaligayahan. Oh, nagmamadali ng ating kasama. Nakamahinga nila lang. So, malapit na talaga mga kablak. Ay! Ingat ka, ingat ka, ingat ka. Malalim pa lang. So, naiwanan kami talaga mga kablak. And, Ano ba yun? Kakanda naman eh. oh, di ba mga... Ay, ano yun? Letting go, yeah, it isn't easy. Two hearts slowly breaking. Living the highs and lows, I'm keeping busy. Don't know if we were saving. Are we meant to be or are we second guessing? So, as you can see mga kablak, kung ano yung nakikita nyo ngayon, mas gaganda pa. Mas gaganda pa pag malapitan.